Okay, maganda nga po sa inyo lahat. At siyempre, andito na naman po ang inyong lingkod, si Ed Rosales po sa Wawak Siyong Balita. No? Maganda nga po ang Luzon, Visayas, Mindanao. Sa lahat po na nanonood at nakikinig ngayon sa programang Wow Action Balita, maganda nga po sa inyong lahat. Ano? At siyempre, may guest po tayo dito, no? Yung ating kaibigan, si Jane. Jane, bumati ka muna sa ating mga kababayan na nanonood at nakikinig ngayon sa programang Wow Action Balita. Go! Isang magandang hapon po sa inyong lahat. At una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat kay Sir Ed at sa bumubuo ng Wow Action Balita na ako po yung magiging kabahagi ng inyong programa ngayong hapon. Salamat po. Okay, at ito kasi ay si Jane ay may daladalang magandang mga regalo sa ating mga kababayan na nanonood at nakikinig ngayon sa buong mundo, no? Lalo yung mga OFW ay inaanyayahan po namin na manood at makinig sa kanyang ipapaliwanag tungkol dito sa biosanitary pad, no? At mamaya rin po, bago po ako magkomentaryo sa iba't ibang isyo, uunahin muna natin tong para sa kapakanan ng taong bayan. Huh? Go, Jane. Paliwanag mga. Ano ba itong biosanitary pad? Okay. Una po sa lahat, ang biosanitary pads po ay isang klase ng napkin. Okay. Isa po itong herbal sanitary pads na panggamit para sa mga babae. Okay. Bakit po? Bakit merong ganitong produkto? Kasi ho, marami hong ang hindi nakakaalam na ang pinanggagalingan ng ordinary pads natin, hindi na po ako magbabanggit, no po, okay, ay galing po ito sa recycled paper. Mm. So, pag sinabi yung galing sa recycled paper, dumaan po ito sa bleaching process. Okay. Para ho maging napkin siya, dumadaan po ito sa 6 stages. Mm? Andun po itong niluluto. Okay. Binibleach. So, mm? Pag binibleach po ito, ginagamitan po ng mga kemikal para pumuti. Katulad po ang isang bagay, Sir Ed, ang damit, okay, halimbawa. Para pumuti po ang isang bagay, ginagamitan natin ito ng Clorox. Mga sabon, Clorox, lahat, yan. No? Oo. Okay. At hindi lang ho yan. So, ang pinag-uusapan po natin dito ay napkin. Mm. So, isa lang po ang sangkap na yon na ginagamit para pumuti ang isang bagay. Okay. At ano pa po, marami pa pong ibang kemikal. Ito ho ay hindi lang naman ho base sa amin dahil sa may ini-endorso kaming produkto. Ito ho ay base sa World Health Organization. Okay. At ito ho ay ni-reveal ng Discovery Channel, okay, sa 700 Club sa show po nito ni Ms. Connie Reyes Momar. Mm. Or, mas maganda po para po sa inyong kaalaman, pwede po silang mag-check sa internet. Okay. At makikita po nila doon kung paano pinoproseso ang ordinary pads. Mm. Okay, mga nakalagay kasi dito sa bio ng sanitary pad, ano? Opo. Ang unang herbal na sanitary napkin ay 17 herbal at mineral ang sangkap, no? Opo. Ito na nga magpaliwanag para mas maliwanag talaga. Opo. Ito po ang sanitary pad na ito ay may 17 herbs and mineral. Pero lima lang ho ang babanggitin ko kasi, okay, to avoid copy po. Okay. Ngayon po meron po itong myfanite stone. Okay. Ano po itong myfanite stone? Isa pong klase ng bato na nakakapag-alis ng bacteria. Mm-hmm. No? Meron din po itong sambong or herb sambong. Ang sambong po ay napakagandang mineral or gamot na dahon na ginagamit po ito sa may mga problema sa UTI. Okay. Maganda po ito sa, kasama po ito sa sangkap. Mm-hmm. Meron din po itong herbabuena. Okay. Ang herbabuena po ay isang klase ng herbal medicine na kapag ginamit natin, mainam po para sa may mga ubo. Okay. Yan. Lahat yan. Lahat po yan. Meron din po itong cypress oil, mm, na nakakatulong po ito sa may mga problema sa UTI. Oo. Or yung may mga dysmenorrhea. Mm. Sir Ed, alam niyo po ba, pag may mga kilala kung kayong may mga gantong problema, uh-oh, ang laki po na itutulong. Ayan. Marami, uh-oh, po kami mga testimonies. Okay. At nagpapatunay na ito po ay nakakatulong sa mga ganong problema. Ano ang sakit na magagamot nitong biosanitary pad na dala-dala mo para sa ating mga kababayan? Actually, napakarami hong maitutulong na ang pads na ito sa iba't ibang klaseng sakit. Sir, okay. Pero anong mga number sakit? One po dito, yung dysmenorrhea. Okay. Ang dysmenorrhea po ay painful menstruation. Okay. Yung buwanang dalaw ng mga babae, uh-oh, na
yung iba ho sa kanila pag may disminorrhea. Andyan ho, katulad po ako, before po talaga nagsusuka ako, masakit ang ulo ko. Pero akala nyo buntis ako, pero hindi. Parte ho yun ng aking dysmenorrhea. Ayun. At hindi lang po yun. Marami po ako nakilala mga kababaihan na merong ganong problema. Mm-hmm. Meron din pong UTI. Okay. Pag may UTI po kasi, minsan yung pads na ginagamit talaga natin, yung mga ordinary, kasi po galing nga sa recycle. Oo. Meron din hong bad odor discharge, mga red rashes, mga vaginal infection, almorana, sir Ed. Oo. Nakakatulong. At ang maganda pa ho dyan, dahil sa ang product natin ay herbal, hindi walang ho, side effect. Wala hong side effect ito at 100% cotton. Okay. Pati ho, lalaki, pwedeng gumamit. Kasi hindi lang naman babae ang may almorana, sir. Oo, siyempre, lahat naman po. Hindi lang naman ho, babae ang nagkaka-UTI, pati ho, lalaki. At ang maganda po dito, dahil sa herbal siya, pwede rin po ito sa bata, matanda. Ayan. All ages po ito, very safe gamitin. At ang paglalagay niyan talagang kailangan halimbawa kung saan na may dinaramdam doon ilinalagay. Oho. Sa mga babae ho, of course doon po sa kanilang reproductive area. Mm-hmm. Ngayon po dahil nga po sa herbal ito, napakaganda po ito at napakainam sa may mga bukol. Ayan. Yung may mga problema po ay, sa goiter. Ibig sabihin, pati sa mga bukol ito, paano? Itatapal lang na ganon? Oo, itatapal po sa affected part, lalo na po pag goiter. Oo. Tapal po sa may liig. Okay. Yan. Tapos, o kaya balutan ng panyo. Oo. Yan, itatapal lang na ganon? Oo, itatapal lang po. Okay. Tapos, pwede rin po ito sa may mga mabahong paa, sa may mga mabahong kilikili. Mm-hmm. Tapos, ito nga ho, meron din hong gumamit nito na lalaki, na kaibigan ko po. Okay. Kasama ko rin ho dito si Attorney Max. Mm. Meron po siyang prostate cancer. Wow! Oho. At pag may prostate cancer, sir, delikado. Napakadelikado po kasi kung umihi daw ang lalaki, nahihirapan yan. Nahihirapan po at 8 to 10 times daw. Oo. Kasi po namamagkayo. Hindi nakakatulog. Hindi po, halos hindi po siya nakakatulog. Mm. At ito po, ang laking tulong. Ayun. Sa may mga, Sir Ed, pagiting ko, pwede rin po ito sa may mga mayoma. Okay. Sa may mga cervical cancer, ovarian cancer, uterine cancer, lahat ho. Ayan. Ng sakit ng kababaihan. Ayan. At dito, Ami, ay pwede kang mag-gumamit nito, no? Ami, halika. At ito ay maganda pala ito para sa mga babae at lalaki. Ito ay para magkaroon ng magandang resulta. Halika, Ami. Ami, halika. Halika, Ami. Ito. Halika, at bigay sa iyo ni Jane to kunin mo. Kasi para magamit mo ito kung saan ka pumupunta. At ayan, no? Ay, iyan daw, ay ito ang, ito, ito yung, para mapag-aralan mo mabuti, sapagkat tayo, gusto natin makatulong sa ating mga kababayan na may mga nagiging sakit, ano, Jane? Opo. At ito ay epektibo, no? Dahil hindi lang sa lalaki, maging sa babae, ay yaan ang gusto natin na makatulong tayo sa ating mga kababayan. At subukan mo yan, Ami, nang pumayat ka. Ha? Okay, tama mo si Jen, tao ng tawa. Sige, Jenny, paliwanag mo mabuti. Tao ng tawa si Ami. Ito po, Sir Ed, dahil nga po sa herbal siya, okay. Very safe pong gamitin. Gaya na nabanggit ko kanina, all ages pwede pong gumamit. Yan. At ang maganda pa ho dito, pwede ho siyang pantapal kung saan may problema. Pwede po ito sa mga bukol pala, Ami. Sa mga no? Bukol po, pwede. Sa may lagnat, pwede rin po ito. Dahil sa meron siyang herbabuena, pag tinapal mo, pag may lagnat, ninipis yun, no? Ano po, Sir Ed? Mawawala yung lagnat. Ah, ganun. Maganda rin po okay. Sa may ubo, oh. Sa may arthritis, sa may yeah. Asthma. Ayun. Pag may ubo po, pwede kasi sa likod, magtapal tayo sa likod tsaka sa dibdib. Ayan. Mm-hmm. Kailangan pag-aralan mo mabuti yan, Ami. Kasi kaya kita binigyan yan
dahil may mga apo ka na rin, no? 'Di ba? Ay pinakita mo yung apo mo ay nakita ko, kaya kailangan kahit ikaw ay magagamit mo 'yan kasi napaka-importante sa babae 'yan, no? Okay. Ay siguro yung buwan ng dalaw madalas na didelay, 'di ba? Yung iba na didelay kasi. Yung manugang ko nadidelay din eh, no? Ah, irregular menstruation. Oh. Yan, pwede pala yun doon, ano? Ito ho, ang laking tulong po nito dun sa may mga irregular menstruation. Okay, ano-ano ang mga produktong dala-dala mo ngayon, Jane? Actually po, ang herbal sanitary pads or Avail, always very active in life. May mga supplements din po kami. Pero okay. Ito pong napkin, ito po yung pinaka-flagship namin. Ayun, oo. At saan pwedeng matagpuan ng halimbawa, bibili sila nito, no? Opo. Yung mga OFW, no? Opo. At saan sila ngayon bibili din ng ganitong produkto? Saan ka pwedeng kontakin? Opo. At para ipaliwanag mo sa kanila dyan, sige. Opo. Pwede po nila akong i-text or tawagan. Anong sa number? Numbers 0921-770-3320. Yung smart ko po. Okay. Or meron din po akong Globe 0927-600-4768. Okay, pakiulit mo lang. At alin pakitype mo ha? Pakitype mo doon sa programa natin para na sa ganon napapanood ng mga kababayan natin na talaga nangangailangan ng mga gamot na ganyan. Okay. Go, Jane. Pakiulit mo. Okay po, ito po yung number ko. 0921-770-3320. At ang Globe number ko naman po ay 0927-600-4768. Okay, anong produkto ito? Ito po ay Avail or FC Bio Sanitary Pads. Okay. At yan, ano? Maliwanag. Ano-anong mga produkto ang yung nakapaloob dito sa kumpanya ninyo? Meron po kaming propolis. Okay. Maganda po ito pampalakas ng immune system. Meron din po kaming beauty products, sir. Okay. Doon sa mga gusto magpa-beauty. Oo. At doon sa si Ami, maganda na talaga yan. Hindi na pwedeng pagandahin pa uli. Oo, yan. Maganda si Miss Ami. Beautiful yan natural talaga. Natural beauty. Oho. Okay. Meron din po ito sa mga gustong pumayat. Okay. Meron din po kami produkto. Oy, pagka, naku ah, nalaki ng mata ni Ami eh. Ay, at meron din po kami, Miss Ami, kung gusto mong medyo mag-slim, meron kaming meal replacement. Oh. I-food. Yan. Ito po isang cereals na kapag ininom mo, may herbs po siyang, may herbs po na nandoon na hindi ka makakaramdam ng gutom. Oh. Kahit yun lang kainin mo. Ayan, complete meal Ami, na yun. Huwag mong gagawin yun. Baka mamaya, ibig sabihin, pagka ininom mo yun, hindi ka na makakaramdam ng gutom. Hindi po. Oh. Kasi po ako, tried and tested ko po yun. Okay, tamo. Oh. At napakaganda pala nun pagka yung pupunta tayo sa mga labanan, ano? Kagaya ng nagrarally, di ba? Wala nang kain-kain, yun na lang. Oo, pwede po. Okay, at ipaliwanag mo pa yung mga ibang yung mga benepisyo ng benepisyo produkto nito. Okay. Ang marami pong benepisyo ang product nito na ng FC Bio Sanitary Pads. Ibukas mo nga yan. Sige po, bubuksan at, ko po ah. At para makita ng para ating makita mga po. Kababayan, okay, ano? Po. At syempre kailangan pagka nagsasample kasi tayo, dapat maipakita natin kung ano yung ating ini-endorso, no? Para, wow. Ah, yeah, ganun sir. Pala yan. Ito okay. Po ang, ito po, panty liner po ito. Ayan, pang-araw-araw po na gamit. Sa aming mga babae, katulad po ako, or si Miss Ami, pag hindi po ako nakakalis ng bahay pag wala ako nito. Ayun, ma. Kailangan ho, may baon. Oo. No? Alam niyo ho ito,
kapag ginamit nyo, kahit mga lalaki, Sir Ed, mamaya bibigyan ko kayo ng sample okay, para matry nyo. Malamig po ito, very cool. Ayan, no. May anga-resinig mo. Dahil po sa Herba Buena. Pero ito, di ba, ang sabi mo, kahit sa bukol, di ba? Kahit po sa bukol, pwede siya. Idikit lang na gano'n yan. Oho, pag, pag may problema, kung saan huwi may problema, kasi ho, may ano siya eh, may herba, ilalagay lang po dito, halimbawa sa leeg, ganyan. Yan, ganun siyempre, hindi naman po tayo lalabas pag may ganito tayo. Siyempre, pwede po na, pwede po sa gabi maglagay tayo. Sa loob ng bahay, ano? Or, pwede din naman po, balutin nyo ng panyo, tapos tsaka nyo itali. Kahit na lumakad pa kayo. Sa may lagnat, pwede rin po ito, itatapa Sir Ed. Itatapa lang na ganun. Babasahin po ng konti, tapos lalagay dito. Yan. Babasahin pero po ng konti. Napakabango. Napakabango po niya. Tapos tatapal ho dito. Ayan. Tried and tested ko po ito sa anak ko kasi yung anak ko may asthma. Ayun. Ang laki po nang naisisave ko. Hindi ko po siya pinapacheck up. Tapos, ibig yung... Ibig sabihin, pagka may asthma, ano pwede rin po. Kasi po, ang ginawa ko sa kanya, may lagnat po siya. Okay. At yung lagnat niya, dahil po yun dun sa plema na nasa... nasa ano, nasa lungs po niya. Very ano po yun, napakadikit. Oo, hindi so, ang ginawa, na ano. Oo, so ang ginawa ko po, tinapalan ko po yun noo niya para bumaba yung lagnat niya. Okay. Tapos yung sa likod, naglagay din po ako, dinikit ko po doon. Yung pandikit po, yun po yung nakadikit sa t-shirt. Ayun, tapos, nilagyan ko din po siya sa dibdib. Ang maganda po nito, kinabukasan. Tapos, or, ang problema. In few minutes, yung lagnat po niya bumaba na. Ayun. Tapos po, yung kanyang asthma na nagpapahirap sa kanya, nakatulog siya ng mahimbing, Sir Ed. Ang sarap ng tulog niya, hindi na siya nagising. Tapos kinabukasan, nagulat na lang ako, naligo na siya. Although may sinat pa rin po siya, pero ang ginawa ko, tinuloy-tuloy ko lang po yung gamit paglagay. Nito. Paglagay. Pinalitan ko po, tapos nilagyan ko ulit siya nung umaga. Pagdating po ng hapon, pinalitan ko ulit. Okay. Dun sa likod, sa dibdib. Alam niyo po, Sir Ed, milagro po talaga. Ang ganda ng product kasi hindi na po siya hinika. Ayun. Oho. Ganito. Ang isang buo nito, ilang piraso? 20 po ang laman niya. 20. 20 na tayo na pants. Araw-araw ba kailangan gumamit ka nito? Kung halimbawang wala naman pong ginagamot sa sarili mo, okay. Pwede naman po na once a day. Ah, okay. Pero kung halimbawang may UTI ka, kasi ang UTI, Sir Ed, magkano ang gamot? 70 to 100 pesos, di ba ma'am? Dito ho, tanggal ang UTI mo. Kasi lahat ng residue na nasa pantog mo na nagpapahirap sa'yo, ilalabas niya, iihi ka ng iihi. Ayun. Ito po, we advise kung meron kang UTI, mas maganda yung change pads 2 to 3 times a day. Ayun. At kaya kung may kapitbahay ka, Ami, papuntahin mo na agad. No? Oo, Miss Ami. At karamihan pati, ano mo, Ami, amoy mo, Ami, napakabango, no? Napakabango. At, yung parang ganon. At yung mga nakikita nyo ngayon na isinasample ni Jane, ay yun yung ipinakikita po namin ng actual, no? Opo. Para nang sa ganon, ay mapag-aralan nyo mabuti. Pagkatapos, ito po ay napakaraming dala-dala no, nandito at si Gina magpapaliwanag para nang sa ganon, lahat ng benepisyo na makukuha dito sa ano na to, ay maibigay namin yung mga impormasyon. Okay, Gina, go. Okay po. Para ho sa kaalaman ng marami, yung mga may problema ho sa iba't ibang klaseng sakit nito, katulad ng dysmenorrhea, bad odor discharge, red rashes, blood clot, vaginal discharge, hemorrhoids, UTI, at endometriosis, cervical cancer, ovarian cancer, uterus cancer, infertility, hormonal infection, back pain, ovarian cysts, uterine fibroid, breast cancer, regulate menstrual cycle, anti-inflammatory, fever, asthma, bad odor, discharge, prostate cancer, at marami pa pong iba. Ito ho ay, ito lang ay few sa mga matutulungan ng ating produkto. Ayan. Sir Ed. Napakarami, no? Opo. At iyaan ng mga benepisyong makukuha po para dito sa biosanitary pad, no? Opo. At lahat cancer, eh, no? At
panaybad, no? At sa dami nito ay magkano ang sasabihin natin dito? O 250 po ang isang ano. Ayan. 250 at ang isang sayo, pass. Sayo, no? Oho, opo. Ayan. At murang-mura, napakarami, no? At 250 lang pala ito, no? 20 piraso at sold na kayo doon sa mga problema nyo. Kaya ayan, at pwede na kayong tumawag kay Jane, ano? Ayan, at makikita yung contact number niya sa ating internet TV, no? Yan 0921-77-033-20 or smart 0927-600-4768, no? Yan po. At pwede po kayong kumontak agad sa kanya, no? Yung mga OFW natin na paano kung ang o-order ay OFW, paano mo ngayon ipapadala yan? Ha, Jane? Pag ganun po, pwede pong kausapin ko kayo kung paano okay. Namin mas madaling maipadala yung okay. Inyong products. At magaang lang naman eh. Oo. At kaya doon sa mga may problema dito sa binanggit ni Jane ay sumubok na po kayo sapagkat nasubok na pala niya ito, no? Subok na subok, kaya hindi naman siya pupunta rito para hindi kayo gumaling sa inyong mga sakit, ano, na gaya po ng nakalagay dito, no? At yan po yung mga gusto nating maipaalam sa ating mga kababayan na nanonood at nakikinig ngayon sa programang Wow Action Balita, yung biosanitary pad, no? Na ang lahat ay 17, no? Ang herbal at mineral ang sangkap ng Abel FC Biosanitary Pad, no? Kaya dapat lahat po ng gagamit nito dapat napag-aralan niya mabuti para nang sa ganon umepekto, no? Gaya na nakikita po natin ay panay cancer to eh, no? Pag-control sa dumi, mikrobyo, mabisang pumapatay ng mga bakterya at mikrobyo, pumapawi sa pagdurugo, mabisang pag-alis ng amoy, no? Napakarami. Ha? At oo. Ay yung tawas, ano? At dito naman ay nag-aalis ng amoy, pinapatay ang mga mikrobyo, pumipigil sa mga infeksyon at nag-aalis ng mga buong dugo, no? Pag yan po yung nagdudulot ng pagginhawa at komportabling pakiramdam, ang pakiramdam nag-aalis ng pangangati, nag-aalis ng mga masasakit na pakiramdam, no? Napakarami na pag napapaginhawa sa masakit na dulot ng pagregla, nakatulong sa pag-aayos ng daloy ng dugo, nagpapagaling sa mga sakit pangkontra sa cancer, nagtataglay ng ano to, metanol ano o alcohol, nagpapalit ng nagpapaliit ng almorana, tumutulong upang hindi lumala ang UTI at panatili ng likido sa katawan at nagpapabago sa sirkulasyon, inaayos na maging regular ang buwan ng pagreregla o yung menstruation, ano? At yan po, at napakarami po, almoranas, dysmenorrhea, no? Cervical, at mga patutuo ng mga taong nakagamit na. Oy, Mayuma, ha? Silos Miminda, Reyes, ano? At ito po yung talagang makikita po natin. Ayan, no? Pinakikita po natin, lahat po ito ay pwede nyong itawag kay Jane, no? Sa kanyang number. Para na sa ganon, maka-order na po kayo. At iyaan po yung napaka-importante. Mura, napakalaki naman ng pakinabang sa inyo, no? Okay, Jane. At tuloy-tuloy mo ipaliwanag sa kanila para nang sa ganon ay
yung mga benepisyo ang pinaka-importante dyan eh. No? At bukod dito, no? Bukod dito sa mga anong to, ay ano to, may mga sabong pa, may mga sabong ka pa niyan? O wala na? O ito lang talaga? Ito lang dalawa, no? Wala na po, sir. Okay. At baka ano, no? At doon sa ano mo, ay wala ka nang maipapaliwanag sa kanila? At kung meron pa at hindi ka nagmamadali, eh pwede ka magpaliwanag pa. Oh, sige. At go ahead, Jen. At para tuloy-tuloy ang paliwanag natin dyan. At bago tayo mag-commercial mga 30, no? Okay. At paliwanag mo pa, Jen, lahat yan, yung mga nakapaloob dyan sa kanyang sangkap. Okay. Okay po, ito po ang kaunahang herbal sanitary pads. Wala po itong halong kemikal. Walang halong mga recycle na basurang papel, karton, kusot o mga nakasasamang sangkap sa kalusugan. Ito po ay 100% nagawa sa bulak. Ang gitnang bahagi ay gawa sa super absorbent polymer or SAP para mas nakakasipsip ng likido. Ang ilalim na bahagi ay may kontratagos at napakagaling sumipsip at maginhawa sa pakiramdam. Patented po ito ng 20 years para hindi makopya ng ibang company. Okay. At sino ang may gawa niyan? Ito po, Sir Ed, ay international product po ito. Ah, okay. At anong kumpanya ang may gawa? Pakiulit Avail mo? Po, Avail. Avail. Always very active in life. Okay. At saan ang bali tanggapan niyo? Ang office po namin ay nandito po sa may parting Pasig. Ah, nasa Pasig na, ha? Oho. Sa Pasig. Dito, oho. Ortegas? Oho po, opo. Sa, kumplituhin mo para na sa ganun ay baka sila, yung mga nanonood, ay dumiretso sa inyong kumpanya. Halimbawa pong gusto nilang pumunta doon o bumisita, para ma-assist ko po sila, pwede po nila akong i-text doon sa number na ibinigay ko. At the same time, ang opisina po namin ay nasa One San Miguel Avenue, okay. Mandaluyong po. Ayun. Nasa boundary na po ito ng Pasig. Ayun, boundary ng Mandaluyong at Pasig, no? Opo. Okay. At yan, maganda lahat yung mga dala-dala mong produkto para doon sa ating mga kababayan na namang problema sa mga sakit, asma, lahat ng bad, no? Opo, ay dala-dala na po nito, no? Opo. Ay pinakamaganda dahil unang-una, hindi na po kayo mamang problema. Maliit lang ito at madaling itapal sa mga bukol, no? Yan po yung ano natin, no? Sir Ed, sa pigsa, pwede ito eh. Ah, ayan, two okay. Days lang, tanggal pati yung ano. Ganon? Tanggal pati mata. Oo. Ah, okay, ha? Okay. At yung isang chief reporter natin dyan, eh, laging may pigsa yun eh. At para maibigay nga natin yan, para madalas tubuan ng pigsa yun eh, kaya hindi makapag-report yung ating chief reporter eh. At eh baka nanonood yung chief reporter natin ngayon, eh ayaan mo at ibibigay ko nga sa kanya yan. Kasi ang nagiging problema nito eh, pagka nagkaroon ng pigsa sa isang kamay, eh, nanduroon na naman sa kabila eh. No? Pigsain eh. Pigsain. Oo. Eh magtataka ka kung saan nanggagaling yung pigsaan niya. No? Eh, minsan sa tuhod, sa kilikili, doon sa singit dito sa kilikili, oh, ay dala-dalawa yung tumutubo sa kanya. No? May kulang po siyang vitamins. Oo, oh, ayan. Kulang siya ng vitamin C. Oo. Oh, oh. Ay, siguro, kahit na kulang siya sa vitamin, pagka ito yung ilinagay, gagaling na siya. Oo, oh, oo. Oh, oh. Okay. At wala na siyang problema. Dahil, tama po. Oo. Oh. Oh. Dahil nandiyan ka na eh. Malaking tulong po ito. Oo. Oh, ngayon at doon, Jane, doon sa mga pag-ikot-ikot mo dito, uh-huh, ay saan-saan ka ngayon nakakarating? No?
kwentuhan mo nga ako ng napakatagal mong paglalakbay mula nung membro ko ng ano ninyo at huling magkita kami ni Bishop eh may isang taon na yata mahigit. Hiyo, parang, ano? Parang 2 years na po, sir. Two years. Halos pag nagkasalubong tayo, hindi na tayo magkakakilala eh. No? Ay, maging si Bishop, hindi ko na rin kilala eh. Dahil hindi na kami nagkita eh. At ibig sabihin, noong hindi na tayo nagkita-kita, opo. Ito na ang iyong naging ano, opo, ito na ang iyong naging produkto. Ito na po, sir. Oo. At kaya ang kailangan, manager ka na rito. Opo. Ah, yan, oh. kaya yun ang sinasabi ko, dapat pag nawala ka ng matagal, talagang ikaw na ang may hawak niyan. Nag-ano po, no? Dito po ako nag-focus, sir. Ayan, okay. Kasi nakita ko po ang problema, talagang napakalaking may tulong po ito sa mga kababaihan. At ang maganda po ho dito, habang nag-share ka, at maraming gumagaling, nagugustuhan po nila yung product, at sila mismo, talagang tumatawag at in-endorse po nila ito. Hayaan mo at endorse natin yan para na sa ganun eh, mas lalo kang maging milyonarya. No? At doon sa mga siguro naman eh kakaunti lang ang nanonood sa atin ngayon, ano? No? Mga ilang libo yung nanonood ngayon. Ha? Ay kakaunti lang yata eh, no? Ay nakakahiya kay Jane kung iisang tao lang ang nanonood. Oh, 15,000 lang pala din eh ang nanonood, eh paano 'yan? Kakaunti, no? Dapat umabot pala ng mga 2 milyon, ano, para matalo ko yung mga malalaking kumpanya, no? At pero mo 15,000 din ang nanonood. Nakarehistro yan din, ha, hindi dinaya yan. 'Di ba? Eh pagka nanood ka sa nakinig ka sa radyo, sa TV, no? Hindi nakarehistro 'yan. Kwentong barbero lamang. Pero sa atin, dito sa kinauupuan natin, lumalabas ko sa 'yan, 'di ba? Oh. Hindi natin dinadaya 'yan. Kaya yung 15,000 na nanonood ngayon sa iyo, eh imposible nga bingi at bulag 'yan mga 'yan. No? Oh, ano masasabi mo, Jane? Doon sa 15,000 na nanonood sa iyo ngayon. Isang magandang araw po sa inyong lahat at gusto ko pong i-endorse sa inyo ang isang produkto pong ito. Pangkababaihan ho ito. Health awareness lang po ang gusto naming i-share sa inyo, pero dahil sa herbal po ito, kahit po lalaki, pwede. Sa baby, pwede hong gumamit. Sa matanda, lahat ho, all ages ho, pwedeng gumamit. Kahit ho yung mga menopause. Kasi may mga namimit po ako, sabi nila, hindi na ako kailangan gumamit niyan kasi menopause na ako, wala na raw siyang regla. Pwede pa rin. Pwede pala. Pa rin po kasi ang tayo ho, pag umihi, minsan ho may panghi. Ayun, pero ito, yun. Nakaka-eliminate ho, nakakawala ng panghi. Okay. Malamig pong gamitin, masarap gamitin ito. Okay, at bago tayo magpatuloy ng ating programang Wow Action Balita, ano, mag-commercial muna tayo. Huwag po kayong bibitaw, mali pong magbabalik ang Wow Action Balita pagkatapos po ng ilang paalala. Go! Eto na, kalusugang pangkalahatan. Binibigyang halaga nito ang pagkakaroon ng PhilHealth Card ng bawat Pilipino. Kapag may PhilHealth Card, tiyak na makakatanggap ka ng maayos na serbisyong pangkalusugan. Di na problema ang pagpapagabot sa ospital. At kahit si tatay lang ang miyembro, ang buong pamilya kasama sa benepisyo. Kaya dapat may PhilHealth Card tayong lahat. Mag-enroll na sa pinakamalapit na PhilHealth Office. Thank you.
Bilib kami sa'yo. Sa tuloy-tuloy mong hulog sa SSS, protektado ka at yung pamilya. Mag-member na. Sa galing mo, nagkatrabaho ka. Sa sipag mo, naging bisor ka. Sa talino mo, naging manager ka. Saludo ang pag-ibig sa'yo. Ngayong 65 ka na, ang pinaghirapan mo, may katuparan sa Balik Savings 65. Lahat ng monthly savings contribution mo, dagdag ang company contribution, dagdag pa ang kinitang dividendo, narito na. Ibabalik ng pag-ibig sa inyo, inyong-inyo na, para buhay nyo'y gumanda. Ready na ang inyong Balik Savings 65. Punta na sa pag-ibig! Sa iyong mga kapaligiran, kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating. Okay, balik po muli tayo sa ating programang Wow Action Balita, ano? At syempre, pinasasalamatan po natin yung ating guest, ano? Na si Jane, ano? Sa pagpunta niya rito, sapagkat in-endorse po niya yung nasabing biosanitary pad, ano? Para makatulong sa ating mga kababayan. Bagamat ayaw man natin na siya ay paalisin dahil marami pa rin po siyang appointment, ano? At ito, no, ay yung kanyang huling mensahe sa ating mga kababayan na nanonood at nakikinig ngayon sa programang Wow Action Balita. Jane, nasa iyo lahat ang pagkakataon para mag-iwan ng isang magandang alaala sa ating mga kababayan na nanonood ngayon. Go! Una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat kay Sir Ed sa pagkakataon binigay po niya sa akin at kay Sir... Kay Sir Rizal. Kay Sir Rizal, sa magandang opportunity po na ibinigay ninyo. Kasama po si Ma'am Ami, Ma'am Allen, for allowing me, for giving me this chance na maibahagi po sa inyo kung ano yung isang produkto na napakalaki po ang may tutulong sa bawat isa sa atin. Ngayon po ito, ang binabahagi po namin sa inyo is health awareness lang po para sa ating mga kababaihan. Tayo ho, gumagastos tayo sa makeup natin, di po ba? Ang mamahal ng ginagastos natin, mga imported pa. Dapat ho, pahalagahan din po natin yung ating reproductive area. Kasi anything na ilagay po natin doon, naa-absorb po yan eh. Mm-hmm. Umaabot po yan hanggang breast. Kasi parte ng reproductive area, okay. Sir Ed, ang breast. Mm-hmm. So, ito ho ay napakalaking tulong para sa ating kababaihan, sa may mga bata, matanda, sa lalaki, at lalo na po sa ating mga babae. So, I encourage everyone na subukan po ninyo ito, napakalaking tulong po nito. Okay, maraming salamat sa iyo, Jane, at nag-iwan ka ng magandang alaala sa ating mga kababayan na almost 15,000 lang naman yung nanood sa iyo ngayon, ano? Maraming salamat sa iyo, Jane. Maraming salamat, Sir Ed. At magtagantay ka dyan sa iyong adikain na mapalawak at mabigyan ng magandang mga gamot yung ating mga kababayan, no?
At lalo doon sa mga maliliit at may hirap na tao, kailangan po ninyo ito. Opo, no? Opo, tama po. Okay. At thank you, Jean. Thank at, you very much po. Welcome, ha? At okay. At oo, at paalam ka na lang doon. Okay, bago po tayo magpatuloy ng ating programang Wow Action Balita, no? Mag-commercial muli tayo dahil para makapagpaalam naman ito si Jean. Okay. Thank you. May mga ilog pa kayang lalamuyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masamang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadakuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang dinawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihingi sa aking pagpalang sana ay tahunan. Para ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantaan. Ito na, kalusugang pangkalahatan. Binibigyang halaga nito ang pagkakaroon ng PhilHealth Card ng bawat Pilipino. Kapag may PhilHealth Card, tiyak na makakatanggap ka ng maayos na serbisyong pangkalusugan. Di na problema ang pagpapagabot sa ospital. At kahit si tatay lang ang miyembro, ang buong pamilya kasama sa benepisyo. Kaya dapat may PhilHealth Card tayong lahat. Mag-enroll na sa pinakamalapit na PhilHealth Office. Thank you.
Bilib kami sa'yo. Sa tuloy-tuloy mong hulog sa SS. SS, protektado ka at yung pamilya. Mag-member na. Sa galing mo, nagkatrabaho ka. Sa sipag mo, naging bisor ka. Sa talino mo, naging manager ka. Saludo ang pag-ibig sa'yo. Ngayong 65 ka na, ang pinaghirapan mo, may katuparan sa Balik Savings 65. Lahat ng monthly savings contribution mo, dagdag ang company contribution, dagdag pa ang kinitang dibidendo, narito na. Ibabalik ng pag-ibig sa inyo, inyong-inyo na, para buhay nyo'y gumanda. Ready na ang inyong Balik Savings 65. Punta na sa pag-ibig! Okay, balik po muli tayo sa ating programang Wow Action Balita, no? At nasa kabilang linya natin ang ating reporter sa WPD. Ernie, maganda nga po sa'yo. Yes, sir. Yes, magandang hapon, mga kapatid na interesantes. Minabuti ko nga magtuko mismo dito sa isang biktimang nangangalang Ricky Ramos, 32 taong gulang ito. At ito ay naninirahan sa Almeda Street, Tondo, Maynila. Bugbog sarado at magaang mukha nitong mamang ito. May isang tricycle driver na binulti ito, binugbog ito ng isang security guard na nagnangalan Estabilito, Israelito, Umtig. Yan ang pangalan, Umutig. Ito ay security guard sa nasabing San Lazaro SM. Okay. At ang minabuti ko rin tunguhin mismo, itong chairman ng barangay. At dito nga, mayroong isang pulis na binabanggit dito na minadali ang pagpirma niya, di umano. At wala daw mangyayari kung hindi siya pipirma ay madidetain siya sa nasabing presinto di umano. Bakit? Maabot ng halagang 500 piso ang binigay lamang ng tinamaan na magaling. Hindi ko maalama kung yung security guard na ito na nakabasi rito sa SM San Lazaro. Oh, bakit nang bubu? Kaya kayo, may minabuti kong tunguhin itong barangay 223. So, sige, sige. 21. Okay. Ilalim ng pangasunan ni Carmen de Jesus, chairwoman ito ng pangalawang distrito ng Maynila. Okay nga. Makikita mo yung nakamang ito na tricycle driver ay magang-maga at pinakulang-kulang ng litrato. Oh, tama yun, tama yun. O, kaya naman, ang mabigat dito, yung salita ng pulis, di umano, ayon sa impormasyon na kalap ko, panggat na rin yung 500 piso, kahit magaang mukha nito, bugbog sarado na, minabuti kong puntahan mismo yung PCP Blumentritt at pinipilit yung mga kapanayan itong si Major Caldera. Kailangan ako, napakabait na opisyal nito. May pinipuri natin eh. Nako eh. Nagtataka ko, bakit nagtuturo ang pulis na pinipirma agad din mali siya? Alam mo, ito, alam mo yung pulis na yan, ay dapat yan eh, kinakastigo yan. Kaya nga, nagtataka ko, magang-maga ang mukha nitong mamang ito kasama yung kanyang apat na anak. At yung kanyang asawa, kaya nang tumuhin ko, direktahin ko na pangalan ng pulis na lahat. Oh, sige, sige. Si Kalabyab, bilang guest officer ito, sabi ko nga sa kanya, alam natin kasaway, pero this time, in that kind of incident, wala kang karapatang mambugbog ng kapwa-tao mo. Correct, at correct. At pulis na nagtuturo dyan, ang inopermado, kung ikaw, kung totoo man to, bakit pinatanggap mo yung limandaan
ganong maga ang mukha nito para ma-release lamang. Oo. Nako, ay palagay ko. Nasa akin ang kopya ng litrato, pati medical certificate nito. Ulitin ko pangalan ng biktima, kapatid. Sige, sige. Go ahead. Ricky Ramos, 32 taong gulang ito, nakatira sa 2104 Almeda Street. Okay. Ah, kaya nagbigay ng moral support itong mga inihalal ng pamayanan, itong barangay chairwoman, okay, at itagawad, at tinungo namin mismo rin isang barangay na nasasakupa naman ni Chairman Falcon. Okay, okay. At puntahan mo nga yung barangay chairman at para na sa ganon, ay mapa-imbestigahan mabuti yung tarantadong ng bugbog na yan. Ah, ito yun ko. Yung agency, CENT Pentagon Agency. Oh, sige. Ito ang parody mo nito na shotgun sa mukha. Oh, kita mo na. Ito, kaya tinak dito sa Jose Reyes Hospital. At minisingising parang Doberman ang tinamahan na magalig. Oh, edi dapat yan talaga ay kinakasuhan yan. Oh, umaasa dito tayo kay Chairman Felipe Falcon. Oh, oh. Siya yung umasister ito at sarili magsasagawa ng investigasyon. Okay. At kakausapin yung pulis na nagtuturo ng uniformado. Hindi ko kinakapitan ang sumbong, pero ang sumbong nitong mama ay pinakilit doon siyang pinapipirma ng mamang pulis na kung saan ay para matapos ang areglohan. Mali yun, mali. Mali. Hindi siya abogado. At humanitarian consideration bilang uniformado ng pulis ka. Alam kong nanonood ang ating district director. Oo. Hindi tayo na may personal dito. Diretsahan lang to. Hindi pinag-uusapan dito kung mataas tayo networking. Oo. At pinag-uusapan natin dito yung makatotohanan ng pagsisilbi sa tao at yung mukha na kumakikita mo, kapatid na Eddie. Oo. Ang anak nito, pinagbubugbog to, tinutulukan pa ng shotgun sa mukha. Lintik na. Ulit ko pangalan ng agency, ha? Oo. CNP, Pentagon Agency, na nakabase mismo sa San Lazaro. At ang pangalan ng tinamahan ng Berdugo, itong si Isabelito Israelito Untig. Ay, yung ano na yan, sino ang nakakasakop na commander dyan? Dito sa PCP commander, ang napakabait na Major Galera. Okay, at puntahan mo si Major Galera, ha? At tapos, yung barangay chairman na nakakasakop dyan, ay patulungan natin yan para maidemanda yung nasabi nga security guard na. Oo, kaya kasi nitong mamang pulis, tama yung kanyang right procedure. Mali, mali. How to handle the said case, ano, regarding dito sa incident ito. Oo. Magang-maga ang mukha nitong mama, apat ang anak nitong binubuhay, kaya sabi na isa, sabi na doon mo ng pulis na ito. Babanggitin ko ang pangalan ng pulis, ha? Oo, sige, sige, banggitin mo. Ang pangalan nito, if I'm not mistaken, PO1 Yabot. Nako, eh PO1 pa pala eh. Ka PO1, eh mali yung mga ginagawa mo bilang uniformado kang tao, no? Oo. Dito, dito nag-uusapan, mga kami, butante ng Pilipinas, si Diretso yung karanin. Mali ang trabaho mo bilang alagad ng batas. Dapat eh, siya pa nga ang nagbibigay ng proteksyon dyan para doon ay demanda yung... Kaya nga, tututukan ko to. Kasama pa yung mga shabong ayaw magpatulog. Talagang hindi matapos itong mga shabong na to eh. Oo, oo. At nagtatakot kung sino who is the root of evil. This kind of dangerous brand. Sige, at tutukan mo yung kaso na yan. Okay, pasamantala. Para po naman sa wawaksyong balita kakampi. Ikaw ang kaman ng programa, Mr. Eddie Rosales. Kandidato ang isang pulis na ito kung ano ang di-defense niya regarding sa nag-uutos siya na tanggapin ang limandaan ay atrasan na reklamo. Oo, at tapos... Ulitin ko pangalan, baka nakananood dyan. Oo. PO1 niya ito, Yabot, na nakatalaga sa Blue PCP, Bloomington. Okay. Para po naman, sumabag sa balita kakapito pa rin ang inyong likod, Ernie Buwan, reporting. Okay, Ernie, puntahan mo yung commander nila. Okay, Ernie. Wala na. Okay, okay. At balik po tayo sa ating programang Wow Action Balita, ano? Ay hindi maganda sa isang pulis yung sasabihin mo ay tanggapin mo na yan 500. Bugbog sarado yan. Pagkatapos tinutukan ng baril, ipabibigyan mo ng 500. Ano ka ba naman? Ha? Kung ikaw, sa'yo nangyari yung pambubugbog na yan, tatanggapin mo ba yung 500? Tapos tinutukan ka pa ng baril, aba mahiya ka naman. Kung sino ka man na pulis ka, o baka naman ang pinag-aralan mo ay hindi tama. No? Naging pulis ka pa, pagkatapos sinatulan mo na agad natanggapin yung naargabyadong tao. Paano naman yung tinanggap na mga bugbog
at tutok ng baril. Eh, paano kung pumutok yan? O, di ba? Eh, kaawa-awa naman po. Wag naman po sana tayong ganyan. Tayong mga pulis, kailangan, ha? Ayusin po naman natin ang ating mga trabaho. Nang hindi po naman mapasama yung mga tao na humihingi sa inyo ng tulong. O, kagaya nga po nun, bugbog sarado kasama ang pamilya niya. Ha? Pagkatapos sasabihin mo, sige na, tanggapin mo na yan, 500. Binugbog na. Tinutukan pa ng baril. Pagkatapos, sasabihin mo, tanggapin yung 500 dahil doon sa pambubugbog. Kung di ka ba naman ay nako, talaga naman po oh. Ay talagang inutil tong mga pulis na ganito eh. Hindi talaga dapat nangyayari yan kapag kayong mga ganyan, no? Nako, ay sabi ko nga eh, ha? Ay kung hindi nga lang talaga itong mga pangyayaring ganito, ay napakaganda sana kung kayo sanang mga kapulisan natin ay inaayos po ninyo yung pagbibigay ng proteksyon sa taong bayan. Kung sino po yung naapi, doon po tayo, no? Huwag naman po yung binugbog na pagkatapos hindi naging parehas ang laban. O dapat man lang inimbestigahan nyo, oh, bakit mo binugbog yan? Oh, di ba? Tapos tinutukan mo pa ng baril. Dapat ganun man lang eh. Eh baka mamaya, kaya mo inaapuran tanggapin yan dahil naglagay sa iyo yung security guard. Oh, di ba? E biruin mo, kung yung security guard na yan ay dinampot at ikinulong, kumpiskado pa pati baril niya. O, para na sa ganon, pag nagdemanda, on the spot, no? Ay kagaya niya, kung palilipasin mo, kinabukasan, di siyempre kailangan mag-file ka ngayon sa korte ng iyong reklamo, paglabas pa ng waran, tsaka mo pa yan huhulihin. Samantalang kung ngayon, on the spot yan, pwedeng damputin. Pwedeng kumpiskahin yung kanyang gamit na nakakaperisyo. Kaya nakakaawa naman talaga eh, kapag kaganyan ang mga nangyayari sa atin. Hindi nagiging maganda, no? Hindi po nagiging maganda para doon sa ating mga kababayan kung yung iyong mga ginagawa ay talagang ha ay napakaganda sana kung tayo ay umasa lamang doon sa mga ganyang kapulisan natin. Okay, balikan po natin yung ating tinatalakay din doon sa ating tinatalakay doon sa Barangay Santa Cruz, Talisay, Daet, Camarines Norte, no? At nagpapasalamat po ako sa tanggapan po ni Governor Egay Talyado, no? Na yung aking mga text sa kanya ngayon ay doon kay Velas Nicodemos ay tinatanggap na niya, no? At pero hanggang sa kasalukuyan, wala pa rin po yung letter ng inyong lingkod. Ha? Hayaan mo. At kapag ka hindi pa rin natanggap, bago dumating ang Martes, pasensyahan po tayo kayo mga tiga-postal, ha? Kaya ako talagang babalikan ko po kayo lahat, no? Ay kung paano po ang pangyayaring ganyan. Kainutilan na po yan eh, no? Hindi po magiging maganda yan para doon sa mga nagpapadala ng sulat. Kung yung sulat ay dapat isang linggo lamang po ang nakalipas ay natanggap na po. Pero mula po nung aking ipadala yan, ha, nakaalis ng adjes dito sa Maynila, dapat yan, adjes 11, nasa Daet na po yan. Pagdating ng Daet 11, 12, natanggap na po yan. No? Hindi po dapat yan ay umaabot ng kung ilang linggo. Biruin mo, almost nung ipadala ko, March 2 yata,
ay umabot na ng 24 na ngayon, ano? O 24, no? Ay hanggang ngayon, hindi pa, 25, no? Hindi pa rin natatanggap yung letter ko. Aba, ay registered letter yon. At ang pinakamabigat doon, kailangan yung letter po natin ay matanggap na po yan doon. Hindi pwedeng hindi, no? Sapagkat yan ang pinaka-importante, no? Na ating letter para nang sa ganon ay maaksyonan po yung nasabing gusto nating iparating na problema. Kaya po tayo ay nakiusap, no? Nakiusap doon sa mga tao doon, ha? Kay Edna Jimenez. Naabatan niya yung ating letter sapagkat yon ay napaka-importante para doon sa aking pakikipag-courtesy call kay Governor Taliado at kay Nicodemus Velas, no? Na siyang chief of staff na nasabing governor. At tayo naman ay parehas ang gusto nating komentaryo sapagkat ang komentaryo po natin na gusto po nating makarating doon sa ating mga kababayan diyan sa may Bicol, no? Sa barangay Santa Cruz, Dait, Talisay, Talisay, Dait, Camarines Norte, ay yung maaksyonan po yung abortion ng mga Bernardo na siyang namamayagpag daw di umano sa nasabing area na yan. Kaya po tayo ay muli ay sinasabi po natin na talagang patuloy po natin tinututukan yan hanggang hindi po natatapos ang ibinigay na problema po sa atin at hiningi na tulong ni Edna Jimenez ng Bicol ay hindi po ako titigil dyan, no? Hanggang sa matapos ko po yung kanyang inireklamong abortionist, no? Ay tutuloy-tuloyin ko po ito. Kaya kayong mga tiga-Bicol po dyan, kaya mag-text lang po kayo sa mga reaction po ninyo para nang sa ganon ay tayo maka-action po doon sa talagang mga gusto nyong magawa at makatulong sa inyong mga kababayan na napipirisyo po ng abortion, no? Bagamat ngayon ay hindi pa rin po natatanggap yung nasabing letter po natin, ay nagpapasalamat na rin po tayo kay Ginoong Nicodemus Velas, ano, at saka sa kanyang kay Vice Governor Governor Egay Taliado ng Camarines Norte, no? Wala na po tayong oras, no? At alin, ilang minuto pa? Okay, may 4 na minuto pa tayo, no? At wag na, okay na. At ayan, ano, at siyempre maraming salamat sa lahat po na nakikinig at nanonood sa ating programang Wow Aksyon Balita, no? At doon sa sinabi yung ipinasok na report ni Ernie Buwan, ay tutukan mo yan, Ernie, no? Sapagkat hindi ako komportable diyan sa ginawa ng pulis na yan. Dahil kung ako mismo ang nanduroon, kapag nangyari po yan, aba, tatanungin ko siya, bakit mo gusto natanggapin agad yan 500 gayong bugbog sarado? Ay pampagamot lamang eh, pambili lamang ng kurtal yun, wala na po eh, no? Tapos bubugbugin ka, pagkatapos patatanggap sa'yo nung police mismo, natanggapin mo yung 500? Mali, no? Eh pagkaganyan ka, huwag ka na magpulis, maghusgado ka na lang. Dapat sa'yo iniimbestigahan mo kung ano ang tama at mali. Halimbawa man, yung tao binugbog, nagkamali man, halimbawa binugbog, bugbog sarado, papatayin na, pagkatapos sasabihin mo eh, sige na, tanggapin mo na yan, yung 500, papatayin yung tao sa bugbog, tatanggapin mo?
Eh, paano kung ikaw nga ang bugbugin naman? Tatanggapin mo kaya kung sabihin naming mga civilian na tanggapin mo na yan, total na bugbug ka lang naman eh. Total pulis ka lang naman. Oh, di ba? Napakasagwa. Napakasagwa po. Kagaya nung sinasabi ni Vice Mayor Esco Moreno, sususpindihin niya yung mga towing, ha? Sa Maynila, eh suspindi lang. Sibakin mo lahat ng nasa ganon ay magkaalaman kung sino yung hindi nakikinabang at nakikinabang diyan sa mga towing company. Oh, bakit? Naniniwala po ba kayo na yung mga towing company na yan ay hindi naglalagay sa bawat mayor, sa bawat mga hepe o district director ng WPD para makapag-operate yung mga nasabing mga towing sa buong Metro Manila? Maging sa LTFRB, LTO, DOTC, naglalagay po yan sila para makapag-operate sila. Hindi yung sinasabi ninyo na basta sususpindihin nyo dahil sila may kasalanan. Samantalang kapag kayan ay nangahatak ng sasakyan, sinasabi po ng mga yan, oh, magreklamo kayo kay Vice Mayor to. Magreklamo kayo, magdemanda kayo kung gusto ninyo. O, paano sila magmamalaki kung wala kayong binibigay na proteksyon? Vice Mayor Esco Moreno, gumising ka para doon sa sinasabi mo na sususpindihin mo ay nagkalat pa rin sa buong Metro Manila yung katarantaduhan ng mga towing company dyan. Wala na po tayong oras, no? Maraming maraming salamat po sa ating station manager, kay Mampi Nicodemus, kay Sir Rizal, kay Risa, kay Ami, kay Alin, sa lahat po ng staff ng kakampi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa Martes at Merkules, sa susunod na linggo po, magkita-kita tayo, alas 3 hanggang alas 5 rin po ng hapon. Magandang hapon po sa inyo. Bye-bye! Napapansin sa iyong mga kapaligiran, kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang tagumlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagkakas.